Run for your life! I'll cover you! For somebody like me, I've been looking for somebody like you. Ooh. And oh, my heart is running out of time. Mga kaibigan, ang pag-uusapan po natin ngayon ang ating dating Foreign Secretary Albert de Rosario, ang retiratong Associate Justice Antonio Carpio at ang dating Ombudsman Conchita Carpio Morales. Hinimok po ang Administrasyong Duterte na dalhin ang 2013 West Philippine Sea Arbitral Ruling sa United Nations General Assembly. Pero bago po ang lahat, shout out muna tayo sa ating tagapanood. Kay Pani TikTok Belal, shout out daw sa Kaliskal Family. Kay Martion Herbano, kay RBF Belo, kay Conrado Balubal. Maraming maraming salamat po mga idol sa panonood ng mga video ko. Pero bago po ang lahat, don't forget to like at subscribe ang akin channel at hit ang notification bell para po kayo'y ma-notify sa mga bagong video ko. Salamat po! Ang United Nations po na General Assembly ay gaganapin sa ika-75 na regular na sessions nito sa September 15 sa United Nations Headquarters sa New York. Kapag ang mga pinuno po na 193 na mga bansa ay nagtutulungan sa UN upang itaguyod ang kani-kanilang posisyon sa harap ng pandaigdigang pamayanan ng mga bansa. Ito ay kung kailan ang state, malaki at maliit, ay makakaroon ng isang full window na marinig. Sabi po ito ng tatlo sa pinagsamang pahayag noong August 28. Kami mga Pilipino ay hindi dapat sayangin ang pagkakataon ito upang pakinggan. Sinabi nila na idinadagdag na ang Pilipinas ay nawalan ng napakaraming mga pagkakataon sa pamamagitan ng pagtabi po ng arbitral ruling mula pa noong 2016. Idinagdag din nila na hindi sila sumasang-ayon po kay Foreign Affairs Secretary T.D. Loxin Jr. nang sabihin niyang nanalo na tayo, bakit mo gugustuhin na muling litisin ang isang bagay na nanalo na? Pagdadala ng arbitral ruling sa United Nations General Assembly ay hindi muling paglilitis sa kaso. Pinapatupad nito kung ano ang napanalunan na natin. Dahil ang international law ay walang isang pandaigdigang pulis na sa atin na kung ipapatupad ang arbitral ruling sa pamamagitan ng pagtulong ng mga ibang bansa na naaayon po sa ating batas. Kung hindi natin tinutulungan ang ating sarili, paano natin aasahan ang ibang mga bansa na makakatulong sa atin? Sinabi po ito ni De Rosario, Carpio at Morales. Nagpasya si Pangulong Duterte na talikuran ang arbitral ruling. Pero ipinangako din niya sa sambayan ng Pilipino na itataas ang pagpapasya sa isang tamang oras. Sa darating na September ay ang kanyang penultimate na chance na tuparin ang kanyang pangako sa sambayan ng Pilipino. Dagdag pa nila, nabanggit nila na dapat itaas po ni Pangulong Duterte ang Arbitral Award ngayong September dahil makakaroon lamang siya ng isang pagkakataon upang makuha ang suporta ng maraming mga bansa sa susunod na taon sa parehong forum. Kung ang arbitral ruling ay itinaas sa taong ito, we are enabled to work multilaterally at bilaterally bilang paghanda para sa United Nations General Assembly 2021 when our chance will have significantly been improved. Mga kaibigan, maraming maraming salamat po uli sa panonood ng aking video and don't forget to subscribe at like ang aking video at i-hit ang notification bell para makatanggap kayo ng mga bagong video ko at paki-follow na rin po ako sa aking Facebook page CyberTech08 Vlog na sa ilalim po ang link. Salamat po sa uulitin. Underwater, you can't breathe here. You've been looking for somebody like me. I've been looking for somebody like you.